see, 'cause I think I do when you're next to me. Sultanas para sa macaroni salad. Okay, Baba, hold this one. Okay. Put in the cart. What kind of ice? It's orange. Come on, you can. Papa, you're right. Kasi medyo hindi pa malamig yung ate. Hi, si ate nauna dito. Sa Sunday pa yung mama niya. Oh, what happened? Good morning. Good morning, guys. Ayan, kaligo na ako and naglagay ako ng, say good morning. Good morning. Naglagay ako ng drying lotion ng Mario Bades kasi may mga bumps ako dito. Feeling ko parating na yung aking, aking bee. You know, sa aking bisita ba. And si Jan tsaka si Kuya, aalis sila, may golf sila. Si Sak may iwan. And kanina, si Sak nagsusumbong sa akin. Habang nasa bathroom, sabi niya, Mom, is Ate Isha allowed to do the table? Sabi ko, why? What she's doing? She's doing the spray. Kasi lininis ni Ate yung... We already did. Yeah. Tinanong sabi ni Jan, pwede na raw gawin yung gingerbread. Sabi ko, ginawa na nila nung isang araw ba yun? Ayan, lininis ba ni Ate? Eto. Malinis naman doon, pero parang pinunasan niya pa ulit. Sabi, kaya nagsumbong si Zachary. Say hi, Ate. Good morning, Ate. Good morning. Holly, good morning, Holly. Hi. Ayaw niyang palitan si Minyan. Minyan. Ayan si Kuya. Kuya, say morning. Did you say morning? Yeah. And ako, ang gagawin ko ay, eto talaga ang una kong gagawin bago ang lahat. Kasi alam niyo naman na lumuluha na ang aking mga tupiin. Ngayon talaga gagawin ko yan para na matapos ko yan today. Pero doon ko yan tutupin sa kwarto ni Holly kasi manunod din ako ng TV. Ha? Si Kuyang pinigip niya. Oh, Holly, para kang that way. Ay, magtupi na nga. Sabi ni Sak, ipikibak niya daw si Ate Isha. Holly, let... Si Holly lagi nagsasabi, this way. Napakita ko na ba ito sa inyo? Ito yung ginawa ko nung linagay ko din yung dalawang Santa Claus dyan. Ayan, oh. Wala lang. Pinakita ko lang sa inyo. How about me? No. Who? Minsan tinatawag niyang Ate Isha, minsan Isha. Kaya pag naririnig ko siya, tinatawag niya si Ate Ishang Isha. Say ko, who? Hold on. I'm standing on the couch. Here, I'll stand on this side. I'll stand on this other one. Get him! No! Sako. Si Ate Isha. Palitan silang dalawa. Careful, Kuya, ha? Di na tayo nakakapagtupit. Si Sak naman. Kaya mo, Sak? Hello, Sak. You're so strong, Sak. You're so strong. Sak, you almost put Adi on the floor. Not under your shoulders, no. Bago ko simulan yung pagtutupi, ipakita ko muna sa inyo kasi sinimulan ko na yung pagpapakulo ko ng oxtails kagabi. Wala akong slow cooker, kaya ang gamit ko ay malaking regular na kaldero lang. So, sobrang hina lang ang apoy nito hanggang ngayon. Kagabi pa to ganito. Oh. Ayan.
So, kasi bukas, yan ang request ni Pompal na pa-welcome ko raw sa kanya. And, yan, sobrang hina niya lang. Ayan, oh. Kaya, magiging sobrang lambot niyan. Hindi siya minadaling pakulo. Ate? You're right? Yeah. Okay, let me know if you need something, okay? I'm just gonna fold the clothes, okay, ate? If you need me, I'm here, okay? Simulan ko na yung pagtutupi. Ano na, 10:30 na. Ayan yung mga tutupiin ko, pero narinig ko si Jan. Alis na raw sila ni Kuya TJ. See, see you. Have fun with this shit. Come out excited, not boring. See what? Yeah, family so. See ya. Bilisan mo. So go. See ya. Are you gonna bring the buggy? Nah. I know. Yeah. See, yeah. Oh, I thought Willow has his own. Yeah, so Willow didn't bring his? Yeah. Oh, okay. Kasi yung friend niya may ganyan din. Yung old ni Jan, binenta niya kay Willow. See ya, Kuya! Are you allowed there? Yeah. Okay, see ya. Okay, so una na si Kuya. How's that? Want to ride the buggy when you get home? Make sure the backyard's clean. Alright, see ya. Bye. Bye. Ayan sila ate, magbabike na sila ni... Oh! What's the baba? And eto, putulang ko to kasi bukas darating si ma'am. Sabihin ni ma'am, hindi ko pa to tinitrim. Tingnan nyo, para na siyang talahib. Pero eto yung parsley. Ang ganda ng parsley, oh. Yung cilantro, ayan. Kailangan siyang putulin. Kasi ayan, oh, ang bango niya pa naman. Nababangohan ako sa cilantro. Ayan, oh, ang dami niyang bulaklak. Tapos eto yung isang parsley. And yung garlic, eto. Chives pala, hindi. Garlic. Tapos yung, eto yung mint. And eto, nagtanim ako ng ano, ng spring onions. Eto, ano to? Yeah, eto yung spring onion na tinanim ko, oh. Nabuhay naman siya, oh. Eto na, totoo na talaga to. Tutupin ko na sila. Ayan. Meron pa dun sa labas. Pero unahin ko na muna to. Nandali nga, yung TV pala. Aking pang-aliw. TFC. Nasaan yung remote? Ayan, manood ako ng TFC. Manood ako ng TV Patrol habang nagtutupi. Tapos ko nang tupin yung isang basket na mga tupin. And kanina, nanonood ako ng TV Patrol pero linipat ko dito sa The Killer Bird. Kasi matagal ko na ito hindi napapanood. Ayan, tapos na. And ilagay ko muna to sa kanilang cabinet. Then move on tayo sa next na mga tupiin. Lahat ng mga tupi and natapos ko din silang lahat. And yung next kong gagawin is maglalagay ako ng bedsheet sa guest room and magva-vacuum and gagawa ko ng leche flan kasi nga diba dito magla-lunch yung family ni Jan bukas. And sila sa kanina nagbike sila sa labas and ngayon dito na sila o naglalaro sila nila ate. Oy, that's Kuya. That's mine. Oh, is that yours? TJ's up there. Okay. Who? Queen. Who? Queen's right there.
You can take that. You can have it. I didn't say you can take it. I said you can have it. You can borrow it. Okay. So, ilagay ko muna yung mga tinupi ko sa kanilang cabinets. Yes? Later. Bago ako mag-vacuum, anuin ko muna yung glass. Ayan, oh, kasi may mga fingerprints na naman. Hindi yan may iwasan. Ayan, nagbabike sila doon. And gagawin ko sila ng lunch. Asa na kayo? Ano yung si ate tsaka si Success Swing? Gusto ko nang punasan yung sliding door. Ayan, malinaw na ulit siya. Wala na siyang bakas ng mga daliri ng mga bata. Normal naman talaga yun pag may bata. Ayan, and ayan, oh, lininis ko na to, pero hindi pa ganun kalinis. Kumuha ko ng trapo, tsaka ng tubig. Tingnan nyo, ang labo na. Oh. So, lilinisin ko to, kasi ang alikabok. Mamaya ipapakita ko sa inyo pag natapos ko na silang linisin. Andoon lang sila naglalaro habang pinupunasan ko yung mga boxes ng aking pang-exercise. Yung mga equipments ba. Andoon lang sila, oh. Sabi ko mag-lunch na sila. Maya-maya na raw. So, mamaya ko na gawin yung sandwich nila. Ayan, malinis na yung mga box. Wala na siyang dust. And, ang linilinis ko naman ay itong bintana. Tingnan nyo, ang daming patay na bags. Ayan, oh. Kadiri. Ayan. So, lilinisan ko yan. Hinto ko muna yung paglilinis dun sa labas kasi, ayan, gutom na raw sila. Ginawan ko sila na, ito yung smiley frites na binili ko kahapon ba yun? Or ng isang araw. Tapos, with cheese and Filipino sauce kay Ate Isha and Holly. Si Sak gusto niya tomato sauce. Ate, you're welcome. Holly, you're welcome. Okay. And you, Sak, it's no more. Boy. Lagi nang inaayos yung kanyang buhok. Thank you. You're welcome. Sabi ko, pag naubos nila yan, bigyan ko sila ng fruit box. Oh, you're right? Wala na yung mga damit doon, guys. Kasi tapos ko na silang lahat tupiin. So, balik na ako sa aking project sa labas. Habang nagla-lunch sila. Tayo sa paglilinis. Eto, laking tulong nitong walis tingting na to pag naglilinis ako ng mga eto ba, windows or yung mga ceiling kasi yan lang ang aking pang-abot dyan, oh. So, ayan, maglinis na siya. So, sprayan ko lang to na yung sa glass, glass window spray para malinaw siya tingnan. So, ayan, malinis na. Tapos yan, lilinisin ko pa yan ng tubig. Dito na guys si Jan. And tapos na pala ako maglinis dito. Nagluluto ako ng noodles para dinner ng mga bata. Ayan o, nalinis ko na yung windows. And ayan, malinis na. Wala na siyang alikabok. Oh, wala na siyang alikabok. Malinis na silang lahat. And dito na si Jan. Parating lang. How did you go? Ha? Sumbungera ka na, ha? Ayan. Mag-ano daw, mag-ride daw si ate sa buggy. Ate Isha is excited. Oy, Holly. Yeah. Yes. Good job, ate. Who? Sa? Bad. It's very bad. Ah, dyan pala magdadrive. Oh, come on. What was that? The wood. Look the wood. Careful, hon, huh? Let me see. Yeah, you're right. Oh. What's that? Your scorecard. Yeah. Hold on, ate.
Yung steak. Si Kuya pinapalis kasi kanina pa siya kasi sumama nga siya sa mount, diba? Hala. Si Sak ang magdadrive. Sak, be careful ah. No, TJ, you've had your go. That's right, Kuya. Sorry, Kuya. Go. Tapusin ko na yung ginagawa ko sa loob. Sumakay si Kuya. Nagluluto ako ng dinner nila. Sia, be careful, Sak, ha? Sak, careful. Hayaan ko na sila dyan sa labas. Ito yung dinner nila. Filipino spaghetti sauce. Pero yung noodles, yung curl, hindi yung spaghetti. Kasi meron ako dyan, pero gagamitin ko yung sa Monday. So, ayan ang dinner nila. Ready na. And eto yung windows dito sa loob. Di ba napaka-clear na, oh. Ayan. Nilinis ko talaga silang lahat. Pati dyan. Wala nang alikabok. Tinuturoan ni dyan si ate mag-drive ng buggy. Yung dalawang boys pinaalis ni daddy, oh. Go, ate! Go, Zach! Careful, Baba! Honey! Oh my God! Hala! Bahala kayo dyan. Guys, dito ako sa Kmart. Wala to sa plano. Kasi di ba naalala yung sabi ko magpapalit ako ng bedsheet dun sa kabilang kwarto. And tinanong ako ni Jan. Sabi niya, ano daw yung gagamitin ng mama ni Pompal? Sabi ko yung maliit na bed, ilalagay dun sa kwarto ni Holly. Hindi yung malaki. Kasi nga, di ba nandun yung Christmas tree. Hindi pwede yung isang bed na malaki na tinutulugan dati nila Kat. Sabi niya, anong bedsheet ang ilalagay mo dun? Sabi ko, wala. Ano lang, i-cover ko lang siya ng blanket. Sabi no, get a proper one. Sabi ko, wow. Sabi ko, pupunta ako ng Kmart. Yeah, they're gonna close 8 o'clock. Sabi niya, ganun. Sabi niya, and if you go, get also more drinks sa Coles. Yung pala yun kasi gusto niya pa akong kumuha ng maraming drinks na soft drinks tsaka sa mga bata. Kasi sabi niya, baka kulangin daw. And kuha din daw ako ng fruits kasi nga, kinakain na nila kuya yung mga fruits. Baka raw hindi yun umabot hanggang Christmas. So, yun pala yun. Kaya nandito tayo guys, naghanap ako ng single. Ayan. Single bed kasi yung yung ilalagay ko doon sa kwarto ni Holly. Hanap muna ako dito, guys. Ito na lang, no? Single. Ito na lang. Siguro, kuha na rin ako ng isa na queen para doon sa kabilang kwarto. Ito na ako sa Coast and kuha tayo ng fruits. So, kuha ulit ako ng peaches, tapos plums, and mandarin. Asan yung mandarin? Hindi maganda yung nila. Yung mandarin nila ngayon. Matigas yung balat. Gusto ko yung malambot. Tsaka maliliit. Eto. Kuha ko ng dalawa. Eto na yung mga fruits na kinuha ko. Ngayon dito naman tayo sa mga drinks. Sabi niyo dyan, Sunkist, tsaka Coke. Ito yung Sunkist. Ayan, siguro okay na tong soft drinks, no? Kasi marami naman yung kinuha ko last time, eh. Siguro okay na yan. And kuha na rin ako ng Doritos. 2 Doritos. Idagdag natin yan. Saka ito yung wasabi. Masarap yung wasabi. Kuha ko ng fruit box. Yun, dagdagan natin yung fruit box para sa mga bata. Ayan. Kuha tayong more. Okay na siguro to, no? Kumuha ulit ako ng 5 na iba-ibang flavors.
Okay na yan. Siguro hindi na mauuhaw ang ating mga bisita at si Jan. Okay na to. Kuha ko ng chicken breast pang dagdag. So, and kumuha ako ng pet chai na rin. Kung ano-ano pa yung mga kinuha ko. Kumuha ko nito kasi bago to. Ito yung Cheetos na, ayan, Flaming Hot. Ayan, dalawang kinuha ko nito. Aside sa Doritos. Ayan, tapos kumuha rin akong cheese balls, 3. And kumuha akong extra eggs kasi pang breakfast ba. And eto, mayroon ako nito pero kumuha pa ako baka kasi kulangin. And ayan nga, yung chicken, tapos kumuha ako ng pechay, tapos itong garbanza or chickpeas and aluminum foil. Baka kulangin din. So, ayan, okay na siguro to, no? Bayad na tayo kasi kung ano-ano pang nakikita ko dito. Tara, tara, tara. Sana wala masyadong tao sa cashier. Ayan. Linya-linya tayo. Bahay na ako and dito ako sa garage kasi ipapakita ko sa inyo kung gaano to karaming mga soft drinks dito. Dito ko na nilagay kasi wala akong paglalagyan nito sa loob. Ayan. Ayan. Fruit box. Ayan. Soft drinks, soft drinks, soft drinks. Fruit boxes, and ito yung Moscato, tapos meron tayong champagne. Ito yung nabili ko nung isang araw, nung namili ako ng mga drinks ata yun. And ito yung una kong nabiling mga fruit boxes. Ayan, di ba? Ang dami. Ewan ko ba kayo dyan, bakit pinabili niya pa akong soft drinks? Para akong magtitinda. Sa dami nito. Ito yung crayfish. Linabas na ni Jan yung crayfish para bukas. Ito yung pinakamalaki. Tingnan nyo, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ang laki niyan, oh. Tapos, meron pang dalawa. Oops. Dalawang maliit. Ayan. So, ayan. So, eto, ihanda natin yan bukas. Ito yung pinakamalaki, oh. Tingnan nyo. So, i-close ko na tong vlog, guys, kasi marami pa akong gagawin. Asikasuhin ko pa yung ililitsyon ko bukas para sa family ni Jan. And, gagawa rin ako ng leche flan. So, hindi ko alam kung makakapag-vlog pa ako mamaya kasi sobrang magiging busy talaga ako. Hindi ko nga alam kung makakapag-edit pa ako niyan. Hindi ko talaga alam. So, i-close ko na kasi marami pa tayong gagawin. Maglalagay pa ako ng... Ay, hindi naman pala kasi nilagay ko na yung bedsheet. Tawag nun, magsasampay ako kasi... Kanina, linabang ko yung mga tirang damit na mga labahin para wala na akong iisipin pa mga labahan. And natupi ko na lahat ng mga tupin. So, marami akong nagawa today. So, yun na guys. Thank you. Sana ma-enjoy nyo pa rin itong vlog. Thank you guys. Good night. And sila ate pala. Wait, pakita ko muna yung mga bata. Si Holly tulog. Sabi ni Jan, sila ate kumain na raw ng dinner. Si Holly raw natulog daw nang umalis ako. Oh. So, hindi pa siya nagdi-dinner. And sila ate... and Kuya, TJ and Sak, and dito sila naglalaro sila ng cricket. Ayan, oh. Wow. Ayan, naglalaro sila ng cricket. Watch out, ha? That's a real ball. Ano yan? Matigas yan na ano eh. Cricket ball talaga siya. Okay, let's close the vlog. Wakach! Oh, Sak! Ay, honey, be careful when you throw the ball. That's hard. Okay, say good night. Good night. Johnny! Honey! Get up, TJ. Get up. That hurts. Only softball. Nakita niyo yun? It's not your turn yet, Zach. Itong dading to, tingnan nyo. Oh! Ay, malamig na. Sige lang guys, good night na. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Magiging busy na ako tonight and tomorrow. Okay, bye guys.
Hi, 11 o'clock na and gumagawa ko ng custard cake. Ito yung birthday cake ni Pongpal na surprise ko sa kanya. Ang alam niya lang ay meron siyang ice cream cake kasi yun ang sinabi ko sa kanya. Meron siyang ice cream cake plus eto custard cake. So, ginagawa ko na siya ngayon. Ano pala ngayon? Saturday, ang birthday niya sa Monday. Hindi ko kasi siya pwedeng gawin bukas kasi nandito na siya bukas ng hapon. So, ayan. Busy ang aking kusina. And gagawa pa pala ako ng leche flan para sa family ni Jan bukas. And baka gumawa rin ako ng puto. Kaso wala ko yung ubi, food coloring. So, tingnan natin kung anong magagawa ko. And ano pa ba ang gagawin ko? Yung ano pala yung asikasuin ko rin pala yung aking pork belly na ililitsyon. Ilabas ko na nga yun. So, i-update ko na lang kayo mamaya-maya pag hindi ko kayo nakalimutan, guys. Sobrang hagard ko na. I-update ko lang kayo. Naluto na pala yung custard cake. Ayan. Ito yung para sa Monday. And, naluto ko na rin yung leche flan para mamaya sa bisita. And, ito yung tirang cake. Kasi ayaw ko mag-overflow ba yung yung custard cake. Yung cake, ayaw ko yung sobrang laki. So, ayan, gumawa ako para sa mga bata. Ayan. Para kila ate at kuya. And, isa na lang ang hinihintay ko yung apple crumble. Nandito pa siya sa oven. Ayan. Inuuna ko yung mga desserts na ngayon kasi bukas, mamaya, hindi ko na magagamit ang oven kasi kailangan ko yan para sa lechon belly. Ito na pala yung belly naka-brine. Ayun, ilalagay ko yan sa rep pag pumasok lang sa kwarto. And habang hinihintay ko yung apple crumble na maluto, ang ginawa ko na tuloy ay, ayan, sunod na yung ating Ito ba, piniprito ko na yung patatas para sa putsero. Kasi sayang ng oras kung hintayin ko lang yan at wala akong gawin. And hinihiwa ko na rin yung baboy. And ayan, pakukulang ko pa yan bukas. Hindi pa yan tapos. Ano pa ba? And nagpakulo na rin ako ng chicken. Eto, para to sa Monday, sa birthday ni Pongpal. Ilalagay ko yun sa freezer. And yeah, yan, hinintay ko na lang. And after maluto to, ilang minuto pa ba? 16 minutes. So, after nito, papasok na ako sa kwarto. So, yun ang update ko sa inyo, guys. Pero hindi pa naman ako yung talagang antok na antok. Ewan ko, sobrang ko pa. Parang, kasi ganun ako pag may mga bisitang parating, yung energy ko rin talaga, as in, nakikisama. So, yun, update ko lang kayo, guys. Ay, kita mo ba sa inyo? Mag-alas 10 na. Alas 10 na. So, yan. Ilalagay ko to sa ref and tapusin ko lang yung paghihiwa nitong baboy. Ito na yung apple crumble. Ayan na yung ating mga desserts. And yung extra. So, maghilamos lang ako and pasok na ako sa kwarto. Mamaya na lang ulit. Paradise.